Itlog noon. Ada hay sagot mga idol oh. Kani, isa po din silang kanang sagbutay, isa po na sa ilang ganahan kay humo kay kining murag tawag na itong saluyot. Pero di ni sa saluyot, di mo na magulay. Lahi itong saluyot. Dili ka, dili ka. Kahit ini birahon yung kaguwangan eh. Dire kay baga kayo pwede raw nya udto balikan. Nga alas 12, alauna nya. Alas 3 pwede na daron sa balay kay busog naman kayo sila. Tangkong